Mga kalingap, ito ang una naming tagpo ng batang naninirahan sa gitna ng kagubatan. Hindi kami makapaniwala kung bahay ba ito o laruan lang ng bata. Ngunit dito daw siya nakatira. Bahay mo talaga ito? O nasaan yung magulang mo? Oh, Kawayan. nagkukuha ang kawayan. Ano ka na? Natutulog ka? Opo. Ay, sorry. Paano naging bahay ito? Paano pag gagabi dito ka natutulog? Dito kayo natutulog? Ay, grabe. Hindi, parang ay, ito yung gamit oh, mga kalinga ko. Gamit nyo to. Grabe no. Tapos ay yung lutuan. Ano, isang kaldero lang? Saan yung mga damit mo? Ito. May yerong konti. Grabe mga kalingap. Paano daw ito na... Paano pag maulan dito? Paano? Pag maulan? Ha? Nababasa kayo? Ito muna, pambili mo ng pagkain. Oh, Jero, ikaw na maghawak nito. Tapos, Yan kay Sir. ang plano natin, gagawa natin ito ng kubo. Oo. Ha? Yung ano. Ay mga kalingap, at susunduin po natin yung mag-ina po. Yung tomboy po at saka yung bata na nanirahan po dun sa barong-barong dun sa bundok mga kalingap. Susunduin na natin at pinagawa na natin sila ng kubo-kubo. Mas okay naman po yun. Oy, Nay! Ano pong ginagawa nyo dyan? Nag-aayos po. Ah, nag-aayos. Po, kumusta na? Anong nangyari dito sa bahay-bahayan nyo po? Gawa lang para may matulugan. Ah, gumawa-gawa para may matulugan. O paano po yan? Oh, may saging, ano? Paano po yan nung nag-ulan? Saan kayo nagsilong? Kaya sa yerong yan. Dito talaga, ba't hindi kayo pwede makisilong? Nay? Silong ma, pero Nahi- dito na lang muna kami. Oh, may magandang balita po ako ha, Oh. Totoy. Pinagawa na natin yung kubo pero hindi pa tapos. Papakita natin sa inyo ha. Samahan nyo na ako. Doon yun eh. At pinagawa natin kay Cedric. At may counting biyaya. Yan. Ano Toy? Excited ka na sa bago mong kubo? Ako na ang mag-ano niyan. Saan dadalhin nyo yung mga ano, Nay? Masaya ka ba, Nay, na bigyan kayo ng kubo? Okay lang na, Nay, ang tawag ko sa'yo kasi may anak ka man ako, ano? Opo, sir. Sana huwag ka na magbisyo, ano? Hindi na. Hindi na kasi may nakapagsabi sa atin na nanginginom ka daw. Para maalagaan mo yung bata. Nung wala pa po anak, nagsaga na, pero ngayon din. At Okay. lalo lang na may bahay Pero na. sabi nung ano namin, meron daw eh. Hindi ka na ilang araw ka na hindi nainom. Basta simula nagpunta kayo rito. Simula, hindi ka na nagiinom. Hindi na. Very good. Ayan. Totoy, ano nangyari kay Totoy? Jero. Jiro, nangyari sa'yo? Excited na kayo dun sa kubo-kubo? Hindi pa tapos pero papabubungan na natin. Tinatanong ka ni sir. Excited ka na dun sa kubo? Ha? Opo. Kaysa naman dun sa ano-ano nyo. Opo. Ito po yung lutuan nila oh. Kawawa naman talaga kayo dito na. Tara, may bata oh. Diyan, dire-diretso lang. Dito yung daan. Nauna po natin. Ito ang mga ano sa bundok mga kanina. Ito po yung hagdan-hagdan. Ano? Yan. Ayun, sir, may ano na oh. Kubo. Higaan na tayo, di ba? Wala pang higaan. Ma'am, kukunin lang yung ano, bububungan na ito ngayon. Kaysa magtiyaga kayo doon. Sige po. At talagyan natin ng kapag dito. Opo. Tsaka may pagkain. At tinadala lang yung pagkain. Sige po. Yan.
ano mo po nararamdaman nyo na may ganitong tulong sa inyo? Masaya at may tumutulong po sa amin. Hulog ang ng Diyos sir natin. Talagang siguro dahil sa problema kaya ka nanginginom dati, no? Dati ho. No? Oo. Pero ano ba talaga yung istorya bakit ka nagkaanak? Nagpanak lang pa ako sir. Kasi Hindi matanda ka, na eh. hindi ka naman nalasing. Hindi ho. Mm. Pero yung sabi baga ng mga nilasing ka daw parang Hindi po. Sa ama nito. na mahal mo yung ama niyan. Hindi, ito lang ho. Kaya ito lang ho, doon sa ama niya. Oo. Nanay tatay na lang. Mm. Ay naiyak ka po ano? Oh. Sobrang tuwa. Masaya kami at tulungan namin kayo. Kaya bagong buhay na tayo para dito sa anak. Kailangan papasok siya. Ha? Mo-monitor natin yung pag-aaral niya. Grade 3 na po yun. Kasi sabi nung syempre, ano pa nga yan sir eh. kilala namin din yung mga school. Teacher. Mm. Tuloy sa grade 2 eh. Mm. Yan. Ano to, maayos ka ng bahay. Opo. Sanay siya sa parang bahay-bahay niya lang yung Okay lang, sir. Oo, kasi nagulat talaga ako kasi kahit sino naman siguro magugulat na ganun yung kalagayan. At malakas pa naman tayo, di ba? Kaya wag na tayo magbagong buhay, bagong pag-asa. Tukad nga kami kahapon tagawang linggo. Kahit linggo. Oo. Maganda magsisimba din pag linggo, no? Mm. Huwag kakalimutan. Sige po. Kumain na ba kayo? Tapos na po. Asan kayo nagkain? Diyan. Nakikain kayo. Yung binigay yun yung pera, last kain na lang namin kanina yun. Oo, yung binigay na at least may ano kayo. Ano nang po yan? Plato. May plato na kayo? 3 piraso. 3 piraso? Oo. Mangkok po. May mangko ka din. Oo. 3 din. Very good ha. Binilang ko rin ng short. May short din. Very good. Ito. May short ka na. Pero yung damit medyo na. Nagtukad kaya kami, kukuha kaming kawayan. Oo. Dumon. Kaayusin nyo sana yung Oo. Doon. para naman. Opo. Hindi na yun, wag na yun. Ay, ito na. Sige po. Kinausap na natin din yung may-ari nito na okay daw naman. Oo. At kubo-kubo lang naman. Opo. Kahit walang hindi sarili, at least makakatulog ba ng maayos? Oo. Makakatulog ng maayos yung Sobrang tuwa. Kung may nakakatulong. Yan lang po. Yung aking suggest. Basta ikaw, huwag ka nang gala ng gala. Sino po? Ay, naganggala ka? Kahapon, ulan na ulan kagabi. Sinundo ko pa sa kabilang ilog. Eh, kung naglakas baga sir, hindi kami makakatawid dyan sa tinutulugan namin. O paano na? Sinundo ko. Basa na nga kami kasubanggi kagabi. Oo, pero dito, bububungan na natin ito para di na mabasa. Opo. Huwag ka na nang maglalayas, lalo't kabilang ilog na. Mm. Baka iisa lang ang buhay, baka iano ka dyan, din. Oo. Mahal ka ng nanay mo. Ano po? Mahal ka. Ay, nakangiti nga. Tutuwa. Oo. At sige, dun tayo ito na yung pawid Lakas po ni Cedric. Talagang napakasipag. Ayan po. Ayan. Oo, ayan po ang ating engineer. Yung foreman. Sige, sama ka muna. I-surpresa pa tayo, Nay, ha? Sige po. Ito meron tayong bigas. Bigas at groceries. Ay, po akong labi. Ay, oo. Gusto mo tingnan mo. Daming pang ulam yan, Oh. Buksan mo to, Kaso, saan natin ilalagay yan? Hindi pa tapos yun. Laki na. Sige, tingnan mo. Buksan mo. Tama na isa. May Lucky Me. May may mga dilata, Ang daming dilata niyan. May biscuit pa. Kaya. Yun, masaya ka, masaya? May bigas pa, madami yan, Masarap sa pakiramdam. Malaking tulong sa Diyos po.
Salamat po. Para Sige po. pag ano lang kayo, Ah, simba, manalangin, Oo. tapos wag nang babalik sa bisyo, no? Di na po. Kasi ito yung ano natin, priority yung anak, di ba? Ah, Pagka ang magulang may anak na, mm. wala na ibang iisipin kundi anak, no? Yung sariling pangarap ba nawawala basta para sa anak, ano? Tsaka may edad na rin ako. Kita ba o? Ilang taon ka na? 38 na. 38 ka, ay mag-40 ka na, malapit na. Kailan ang birthday mo, ano? Birthday na ako itong April. Hmm. Mahal, walang handa. Walang Walang pera handa? eh. Oo. Walang pera. Tama lang pagkain pag nagtutukad sa bundok. Hmm. Kita gulo. Pero ngayon, hindi ka naman problema, ay pagkain na. Opo. At may magkakabahay na pati kayo dun. Ah, At paano yan? Papadala ko na ito dun sa ano, ha? ah. Paano ito? Kailangan may bubong muna. Dyan lang Ipaiwanan muna natin dun sa kapitbahay habang Kaya na to. hindi pa ayos yung bubong. Ano? Opo. Yung mga ano. Kaya. Dyan mo muna yan. Anong masasabi, Toy? Anong masasabi mo, Toy? Ha? Maraming salamat. Salamat po. Excited ka na? Masarap ang ulam. Hindi ka magtago. Dati anong ulam nyo? Gulay po. Gulay. Masustansya naman. Anong bangot? Anong halo? Tuyo. At least may pagkain. Nakakadiskarte kayo araw-araw. Nay? Minsan wala. Minsan mayroon din. Minsan ba isang araw di kayo nakakain? Yung wala pa dito. Ano kami ng isda na tok-tok sa lambat. Nangihingi ba? Oo. Hindi naman. Maganda pag nasa probinsya, no? Oo. Pero pag siguro sa mga sentro, mahirap na, no? Lahat Mm. galaw mo kailangan may bayad. Opo. Pag nasa probinsya, talagang makakahingi-hingi ka. Ano po? Pero pag mahiyain, magugutom, ano? Oo. Yun nga sabi, di ba? Magutom mo magulang, wag lang po ang anak. Mm. Saka Medyo- malaking bagay na rin po yan. Nag-alala din ako sa inyo nakaraan kasi malakas yung ulan. Oo. May bagyo kasi, ano? Opo. Ngayon, at buti naman masipag si Cedric. Mm. Dire-diretso yung gawa na mapagawa natin. No? Mapabilis-bilis ba natin Opo. sa magawan? Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang inisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at
kaibigan nyo. Hindi magsasawa, palagi nyo makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga kalingap, good morning po. And today po mga Yan si kalingap, siya ang kaibigan nyo. Palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan